The views and opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Hello, sa ako dito, tamang Opo, oras mismo po ba ito? Tesla Martinez po ito. Aaksyonan po ba agad natin yan? Ora mismo. Tandaan nyo, ito yung dating airport. Hoy. Ano naman kayong dalawa pinagchichismisan yung mga marites kayo, ha? Magandang hapon sa iyong partner at sa ating mga masugid na taga-subaybay. Live na live po tayo ngayong araw ng Huwebes para magbigay ng serbisyo publiko. Magandang hapon sa iyo, partner. At syempre, magandang hapon po sa ating mga giliw na tagapakinig at taga-subaybay. Live tayo, partner, na napapakinggan sa 90.3 Radyo Uragon, Sorsogon, 88.3 sa Catanduanes, 90.7 sa Legazpo City, at live na rin tayong napapanood sa ating YouTube account. Napapanood rin tayo sa Congress TV tuwing alas 7 hanggang alas 8 ng gabi, mula Lunes hanggang Biyernes sa PTV Digital Channel 14 sa Metro Manila, Channel 46 sa GMA For the Backs at Channel 2 sa ABS-CBN TV+. At ngayon, partner, mula sa Tabaco City, personal na dumulog sa ating tanggapan si Nanay Marlene Beren. Ang kanyang hinaing ay mabawi ang kanyang bunsong anak sa pangangalaga ngayon ng Amerikanong boyfriend ng kanyang anak na babae. Magandang hapon sa iyo, Nanay Marlene. Good afternoon po. Maaari bang maikwento mo sa amin? Ano ho bang nangyari? Sino ba ang nasa puder ng Amerikano? Yung anak ko pong bunso at saka yung yung panganay. Anak mong bunso sa kapanganay. Opo, nandun sila sa sa Taguig, So, BGC. panganay mong anak at saka yung bunso nandoon sa Amerikano. Nasa nasa Taguig. Okay, ano pong BGC. nangyari? Kang po, March 2023, pumunta dito po sa Bicol yung tatlong foreigner. Kasama po ng Sige po, sige lang. ng nanay yung boyfriend ng anak ko. Tapos yung tapos yung fiancé niya, tapos yung yung boyfriend niya, tatlo silang pumunta sa Tabaco. So, tatlong foreigner. Apo. Ilan ang boyfriend ng anak mo doon? Isa lang. Isa lang. Oo. Okay. Tapos? Tapos nagpunta sa bahay, nagbisita nga, nagpakilala na ganun nga yung boyfriend, ganyan. Nag-bless naman sa'yo, nagmano sa'yo. Hindi. Hindi. Tapos ayan. yun, mga ilang araw, bumalik na po sila sa Manila. Tapos nagsama na yung anak ko kasi gusto doon daw mag-eskwela sa France kasi doon daw maganda daw doon ang future. Tapos yun. Yung anak mong babae. Oo, Okay. tapos pinayagan Ilang ko. taon yung anak mong babae? 1. Nasa tamang edad na. Opo. Okay. So, pinayagan nyo. Na po. Tapos, Nag-eskwela yun sa San Jose, nagpundo. yan yung panganay mong anak. Oo. Yung 21. Oo. Okay. Paano naman nadawit dito at nasama yung bunso mong anak? Tapos nagpunta sila ng Manila, parang sinama yung bunso kong anak. Lalaki, babae? Yung lalaki kasi nga parang nagbakasyon doon kasi tapos na rin eskwelahan. Ilang taon naman yung bunso mo? 9. 9 years old, okay? Tapos doon sila nag-stay sa Taguig. Tapos ngayon, bumalik na ng ibang bansa yung Yung mga foreigner. Jula, yung magpian Mag-boyfriend. mag-boyfriend lang naman yun. Saka yung anak mo? Hindi yung mama niya kasi fiancé lang yung kasi stepfather. Okay, Hindi. sige. Tapos nandun sila sa ibang bansa, yun nga,
nag-aasikaso sila ng papilis ng anak kong babae kasi nga isasama daw doon sa ano, tapos natagal Sa France, daw. Oo, okay. natagal kasi naghintay pa ng visa. Mm. Hanggat nagbalik naman sila nung September 29 ngayon na 2023 kasi nga So payag ka naman na yung anak mong babae isama sa France. opo. Ang hindi ka payag, Hindi, payag po ako doon. Nagbalik, 2 beses sila bumalik dito sa Bicol. Kasi nga pumunta sa ano, oh, sa hindi nga, kaya nga nanay, ang gusto kong sabihin, so wala kang tutol na may boyfriend yung anak mong Amerikano, tapos gusto siyang isama sa France, okay yon. Ang pinoproblema mo, yung anak mong bunso na 9 years old, na doon nakatira sa anak mong babae. Nagbalik na naman dito yung dalawa nung October lang. Tapos ng birthday ng anak kong lalaki, kinakausap nila ako na kung pwede daw payagan ko daw yung anak kong bunso na sasama sa atin niya kasi doon na naman daw mag-eskwela. Sasama sa France. Opo, Okay, kasi ngayon, doon daw, yun nga yung sabing pumayag ka para naman. Gustong-gusto ng bata doon kasi nga siguro naranasan niya yung magandang tapos yun pero hindi ako pumayag tapos balik naman yung anak ko tapos yung si Candice Marie na yun nga yung pinapakiusap sa akin na yung para daw doon sa anak ko. So sa madaling sabi, naisama yung anak mo sa Manila. Opo. Kailan pa yon? October po. October last year. 14, opo. Last year. Ngayon, Opo. simula October, hindi na umuwi yung anak mo. Hindi na. Hanggang ngayon, nandun pa sa Maynila. Opo. Nabibisita mo ba? Kang November, nagpunta po ako doon sa Manila. O, kumusta po kasi yung kalagayan? Nagkita kayo? Ako po nga nag-asikaso ng travel. O, travel nagkita naman kayo? Opo, yung Ayos naman. okay man po. Kaya lang, yung nangyari, December, na-stroke yung papa niya. Na-stroke yung papa na? Papa niya, yung papa ng anak ko. Yung asawa ko, yung asawa mo na-stroke. 50-50 sa copay. O, ipakilapit lang po. Tapos, Tapos yun, ang gusto mo, umuwi gusto na. ko muna, bisitahin yung papa. Bisitahin nila. Oo, yung parang yung para mabilis ma-recover. O, hindi sila bumisita. Oo. Hindi sila bumisita. Hindi. Tapos nakiusap ako kung hindi sila makauwi. Kahit araw-araw lang naman tawagan yung papa nila kasi nga yung isip nag-iba, yung parang pag hindi niya yung nakausap yung bunso niya, tinatapon yung cellphone. Tapos ngayon, nakiusap ako sa kanila na kahit araw-araw, imbes yung ipakausap, ginawa, liblock ako sa Ng anak mo. Oo, sa Nung anak mong babae. Oo, hindi na ako nakakontak. So, hindi mo na rin nakakausap yung bunso mo. Hindi. Hanggang ngayon. Ngayon nakakausap kasi umalis na yung dalawang nung March tapos yung natira na lang silang magkapatid pinapakausap na sa papa. Okay, Nanay, okay. magandang hapon po. Pwede niyo po bang masabi sa amin, saan po bang bansa planong dalhin itong dalawa mong anak nitong foreigner? Sa France po. Sa bansang France? Opo. Okay, so nababanggit nyo, Nanay, na pumunta po kayo ng Maynila, kayo mismo po yung nag-asikaso ng mga papeles para po ay makaalis ng bansa ito pong Opo. dalawa mong anak. Opo. At pinapayagan nyo pong maisama ng foreigner. Opo, kasi Pakilapit lang po, nanay. maganda naman yung pero maganda naman yung pakisama, nagtiwala man ako. Opo, maganda yung pakisama, nagtiwala po kayo. Hanggang ngayon po ba maganda pa rin yung pakikisama sa inyo at may Nagbago tiwala lang- pa rin po kayo? Nagbago lang yung nangyari sa asawa ko. Doon nagbago, parang masakit sa isang ina na sarili yung anak pinagkait sa magulang. Pinagkait. Paano nyo nasabi na pinagkait na ngayon pong binabanggit nyo na kayo mismo po ay binigyan nyo ng pahintulot ito pong foreigner na dalhin po itong dalawang mong anak? Yun nga, yung pakiusap ko nga na kahit lang araw-araw ipatawag yung bata sa tatay, hindi nila magawa. Tapos hindi pa namin makontak kasi naka-block nga. Ang rason daw, may kausap daw yung anak mo na ibang na stranger daw, kung ano-ano daw mga dahilan. Pero naipaliwanag nyo po, Nanay, na yung gusto po ninyo ay ganun lang din. Parang araw-araw po na makausap yung anak nyo ng nitong asawa mo para naman ay gumaan yung pakiramdam. Naipaliwanag nyo po ba yan sa kanila? Opo. Tapos yung time kaya, nagsabi ako sa doon nga sa foreigner na kung ganyan lang naman, ibalik na lang yung bata para sa tatay kasi yun nga, short-term yung hinahanap para madali ang recovery ng papa niya. Ulitin ko lang, Nanay, sa tingin nyo po, ano po yung pinakadahilan? Bakit po kayo blinak ng anak po ninyo sa Facebook?
Yung sige na lang daw ako lagi magsabi na pauwiin na lang daw yung bata. Kasi nga, yung inaano ko nga, yung papa nila sa kondisyon. Sa tingin niyo po na yun po yung pinakadahilan? Opo. Nakulitan po sa inyo or meron pa pong mas malalim na dahilan? Nakulitan. Tapos isa na din yun nga, nagsasabi ako na yung bigyan na naman si papa niya pambili ng gamot. Yun. So humihingi po kayo ng pera, pambili po ng gamot. Opo. So ano po yung, siyempre ako bilang isang anak ako, tapos yung tatay ko may karamdaman. Hindi yun mabigat para sa akin magpadala ng pera. Pero ano po ba yung pinakadahilan? Aside doon pa, humihingi ka pa rin ba ng ibang pera? Wala. So yun lang talaga, hiningi mo ng pera para sa pagpapagamot ng asawa mo. Oo, tapos yun nga yung nakulitan kasi nga sige ko lang daw sabi na pauwiin yung bata. Kasi nga yun din nga yung ko na para madali makarecover yung papa niya. Kasi nga inapiran ba yun sa ulo tapos talagang grabe ang Mhm. Ilang beses ka po, nanay, humingi ng pera para po sa gamot ng asawa niyo po? Mga ilang beses po. Nagbigay naman. Nagbigay naman sila. Pero lang yung January, yun lang. Mga nasa ilan naman po ito, nanay? Gusto ko lang po malaman, baka masyadong malaki naman para isahan lang yung pagbigay. 5,000, ganun. Tapos 3,000 yata yun. Tapos may gamot silang pinadala Okay. yung... Opo. Ito, partner. Idagdag ko lang last na lang ano yung naging rason? Bakit biglang nagbago yung decision mo na wag ko na lang ipasama yung anak ko? Yung naramdaman ko na isang magulang na yung parang masakit sa isang magulang na pinagkatiwala mo yung anak mo na ang bilis nilang makuha. Tapos yun lang na dahilan na gusto ko ipauwiin nga na makita lang yung papa niya. Kasi nga inahanap nga ng papa niya kasi nga grabe talaga yung nangyayari sa papa niya. Tapos hindi nila mapagbigyan. Yun doon sobrang sama ng loob ko. Okay, so gusto mo, nanay, pauwiin na lang yung bunso. Opo. Pero kayo, yung anak mong babae, kahit hindi umuwi. Oo. Okay. Ilan po ba yung anak niyo, nay? 3. Tatlo. So, meron po kayong isa pang natitira Oo, sa bahay nandyan po yung ninyo. lalaki. Okay. Okay. Eto, partner. Nasa kabilang linya ng telepono, ang ina ng foreigner na boyfriend ng anak ni nanay. Teka, nalito ako, partner. Opo, yung nanay, partner ng foreigner. Yung nanay ng foreigner, ng boyfriend na anak ni Nanay Marlina, si Candice. Okay. So, ito foreigner din ito. Foreigner yan, partner. Go ahead, partner. Take over. O, tsaka, madilim na partner. Okay lang yan, Okay partner. lang yan. So, Okay, sige. kausapin natin, partner, itong nanay ng foreigner, ng boyfriend nitong si anak ni nanay. Okay. So, ang nag-aalaga ngayon sa anak niya, itong nanay ng boyfriend. Hindi po, anak ko. Anak mo. Nasa France na yung dalawa. Nasa France na. So, nasa France itong makakausap natin ito? Opo. Okay. Sige. Nasa na? Opo, nanay, dito lang po yung mic. Opo. Okay. Sige. At ang pangalan, partner, ng nanay ay si Candice. Candice. Amerikana ito, nanay. Okay. Hello? Hello? Yes, Miss Candice, good afternoon. Good afternoon. Okay. What is your reaction regarding the complaint of the mother of the girlfriend of your son? So, I understand she's doing it for attention. She recently asked my son for money and he said no. And so she told, well, Aaron needs to come home if you can't give me money. Okay, money. And yeah, I have those messages, those screenshots. Regarding money? Yeah. So anytime that we say we don't have the money to give her right now, it's always, oh, Aaron needs to come home. If we give her money, she's happy. If we don't give her money, Aaron needs to come home. Okay. So you mean to say, Miss Candice, that this mother of the girlfriend of your son is always asking for a money? No, Marlene is always asking Mika and Kobe, my son, for money, and then they tell me because I'm the one that's financially supporting them. Okay. So if you are going to ask him... If
Okay, so I think about a week ago, we sent money for Marlene because she asked Mika for money to help. And maybe a little more, maybe 7 or 8 days, I'm not exactly sure on the date. And then she asked again 3 days ago, and when Mika said, we just paid over 3,000 euros for Mika to have her teeth fixed. Her teeth were very bad, and we paid a lot to get them fixed. So Mika explained to her mom that we can't send money right now because we just finished the dentist and paying everything for her teeth. And her mom immediately said, oh, well, that's why Aaron needs to come home. Okay, so you mean to say, Miss Candice, the reason why this mother is refusing or what do you call this? Asking. Withdrawing her decision that her son to be taken there at the France because your family can no longer send money to them. No, we still send money. It's just if we don't send it right when she asks. Like when her husband had his stroke, right? He was in the hospital. We sent, the first week we sent 25,000 pesos. Then we sent 6,000, then 10,000. It was every week to help. So, as long as we're sending money, she's happy. So you're mentioning a big amount of money, 25,000, Oh, yes. 10,000, 5,000. But you're saying that only Yes. 5,000. Ano yun? Tulong yun nila. Sila Okay. yung nag-offer na ano daw, yung parang tulong daw nila yun sa asawa ko dahil nga sa nangyari. Mrs. Hindi naman. Ito yung pagkakaintindi ko sa sinasabi ni Candice, ano? Na sa tuwing humihingi ka daw ng pera, pag nagpapadala sila ng pera, okay, hindi papauwiin yung bata. Hindi. Pero pag hindi daw nagpapadala ng pera, gusto mong pauwiin yung bata. May chat yan dyan. Dali mo yung bag ko. Na nag-o-offer siya na continue daw yung magbigay ng FREL para itao ko lang daw yung ano, yung mga requirements ng anak ko. Hindi naman ako nag-okay sa kanya kasi ayaw ko na nga ipasama yung anak ko. Okay, Miss Candice, we would like to clarify this. According to Dahil sa money. Mrs. Marilyn, this money coming from your family is a voluntarily, and they don't ask for it. Oh, well, where do I send you the screenshots? Because they do ask for it. Okay, so meron daw silang mga screenshot na kayo po ay humihingi. Okay, Miss And Candice. also earlier, Marlene said that we came back in October and asked if Aaron could come with us. That's not true. We made the agreement in July that we would come back in October to pick up Aaron. We bought Aaron a phone in July so that we could talk to him and get to know him better from France. Aaron called me every day just about from tobacco when I was in France, and he was ready for me to come and get him. Marlene knew that we were coming to get Aaron and making the preparations from July of last year. We came in October. We had Aaron's birthday party that we paid for. We had a dinner. She asked me for me again to help with the house. We gave her a large amount of money, 35,000 pesos, to help them. Then when we got back to Manila, we were giving them money every month to help them because she said they were in a very bad situation and they needed help. And we were giving them money every month. They needed tires for the tricycle. They needed a new roof. They needed groceries. And then when Michael had his stroke, they needed money for his treatment. I have all the text messages, the screenshots, everything between us. My attorneys have everything because we realized that every week she needs money for something. And we had a conversation that we can't send you money every time that you want it. She got mad in January because she asked for money, and we explained that we were helping Michael's sisters pay off the hospital bills and that we were not going to be able to send her money right now because all the extra that we had was going for Michael's hospital bills to Michael's sister who had signed for the documents. So she was very angry with us. We had a family Facebook group together with the sisters and myself and Marlene. Marlene kept leaving the groups because she was angry. She was mad because we had agreed to help pay the hospital bills but not give her money. Okay. So, Miss Candice, as far as we understand, your intention to her son is really good.
So, nanay, parang sa pagkakaintindi namin, parang etong pamilya nito ay talagang gustong tumulong lang naman. Hindi po Kaya lang, tulong. kaya lang Kasi nanay. Lapit. Pinapunta nga kami Manila, nagbigay yung pera kasi pinapasikaso ngayon travel clearance. Naggagalit Yun. ka law nanay pag hindi sila nagpapadala ng Ay, hindi pera. naman po. Kasi yan ang text niya nung April na continue daw yung bigay ng pera. Basta asikasuhin ko lang daw yung ng ano. Hindi naman ako naghingi sa kanya ng pera. Okay, Miss Candice, we Kaya would like pera to... lang ang, Okay, wait kung lang, pera lang nanay, ang ano? habol ko, dapat nag-okay ako sa offer niya na So tuloy parang na ang yung... gusto mong sabihin, yung perang pinapadala nila ay para doon sa pag-aasikaso ng Mm-mm. kanilang Opo. pag-alis kasama yung anak mo. Opo, sa mga clearance. Kay ginastusan niya kami magduman sa Manila. Makuha ki passport, makuha ki ano, Okay, papatsama sa sabihin na natin Legazpi. na ganon. Alam nyo pala na yung pinapadala, like for example, yung pinapadalang pera ay para doon. Mm-mm. So ibig sabihin, with all your intention, gusto mo talagang ipadala yung anak mo. Opo, kasi nga, yun nga yung pagkukumbinser nila sa akin na mamaganda yung future ng anak ko at saka tutulungan niya daw yung pamilya ko na maging mari ang buhay, na dahil na magtios. Hindi simple, nagtiwala man ako. Nagpunta siya sa bahay, nakiusap siya na ganyan, tulungan ko kayo na pamilya, pati anak mo, ipaaralin ko sa ibang bansa, magandang future. Sino pang magulang na hindi gugustuhin yun, na mamaganda ang buhay ng anak niya, na hindi naman namin kakayanan mapapag-aral. Tapos nung nag-birthday ng anak ko, ginastos siya niya, oo. Tapos nagbigay siya ng pera kasi nga gusto niya talaga nga yung dalhin yung anak ko. Okay. So sa tingin mo nanay, bakit gusto nilang dalhin yung anak mong bunso? Napamahal na daw sa kanila. Oh, you should be thankful, nanay, because etong anak nyo po ay talagang ramdam naman siguro ninyo. Ay, hindi. Isa-isang magulang. Yung primero, ramdam ko. Pero nung nangyari yung sasawa ko, hindi ko naramdam. Kasi nga, yun nga yung hindi nila Pero ano pinapakausap talaga yung sa akin. napagkasunduan nyo? Ha? Ano talaga yung napagkasunduan nyo? Ang pinagkasanduan namin na... So, dadali nila yung anak mo, basta dire-diretso ang pagbigay sa'yo ng pera. Hindi yung sabi niya 10,000 daw magbigay na kada monthly, tapos yung mga bata daw paaralin niya nga doon sa ibang bansa. Yun Ano nga ang yung pangalan ng anak mong bunso? Mike Aaron. Mike Aaron. Okay, nakukuha ko partner yung ano ni nanay, maganda yung mga pinagsasabi sa inyo, yung future ng Ay, anak siyempre mo. po, gusto talaga kaya nila dalhin ang anak ko. Alam Kaya nga nga naman po, na kaya po ano, nanay, okay, ganito nanay, gusto ko lang i-clear. Tama ka, isa kang ina, ngayon nararamdaman mo na parang malungkot sa buhay na wala yung anak niyo, tama? Kaya yun yung regrets mo. Yun yung gusto mong mangyari, kaya gusto hindi mong nga bawiin dahil yung anak sa mo. akin, dahil sa asawa ko, sa sitwasyon ng asawa ko. Okay, Kasi nga, siya nga nanay. ang gustong-gusto na pauwiin yung anak niya. Okay. Kasi dahil nga nagbago na yung isip niya, nag-special na. Parang Ah. kung makita lang ninyo ang asawa ko pag tuwing na hindi niya na makikita yung anak niya. So, tinatapon doon nagbago ng yung isip cellphone. mo, kaya gusto mo nang pauwiin yung At anak saka mo. siya nagsugo sa akin, pumunta dito. Ako, nag-aalangan man ako kasi yung anak ko nga, gustong-gusto daw sa kanila. At saka Opo. inisip ko rin yung nanay, ate niya. yung Pero anak... kung hindi nangyari ito sa asawa mo, Tuloy yan. okay, yun Pero yung yung gusto anak ko nyo, nanay, yung anak nyo, kung tatanungin ngayon yung anak mo, gusto bang umuwi dito yung anak mo o ayaw na? Ayaw nga umuli. Kasi Ayun. gabos na kaano niya, gabos na kagustuhan niya na ibigay nila, na itao. Yung gabos na material na bagay yun ang niya na mahirap, dahil partner. naranasan sa muya. Kasi yung mismong yung bata, ayaw nang umuwi. Okay, let's go back to Miss Candice. Miss Candice? Yes. Okay. Miss Candice, you have heard what the mother says because the situation of her husband is really not in good situation. So in your part, is it okay for you if their son Mark get Aaron. back here in the Philippines or no longer Hindi nga sa traveled going to France? So my question is, who's going to take care of Aaron? If she can't work, and if their dad can't work, and we're already sending them money to pay for everything, when we stop sending money, and nobody, who's going to take care of Aaron? Because she's already said that she wants Aaron to drive a Pontiac to make money for the family. Okay. Yung question ni Miss Candice is ganito, sino daw yung mag-aalaga kay Aaron? Kasi kayo po ay walang trabaho. Yung asawa po ninyo ay may sakit. Ano man ang karapatan niya? Magulang kami. Napanakula ko nga li ang anak ko. Si Mika nakapa-eskwela na. Anong karapatan niya? Question din ako niyan. Yan ang Tama ba? masakit sa akin. Tama naman, partner. Partner. So, you heard that, Miss karapatan Candice. niya? You don't have any I rights don't to know I question don't know the what she mother. said. Miss Candice, Yes, I don't understand what she said. okay, you heard what Marilyn says.
She said that you don't have any right to ask or give question to them because since birth, they already raised their child. They sent to Okay. school. So ask her, is she going to pay me back the 500,000 pesos that I spent? How for much? Ellen How much? and for her family? How much, Miss Candice? 500,000 pesos. 500,000. Yes. So for her almost family half a and for million. Ellen to go to France. So, you mean, all in all, you give 500,000 pesos to the family of Marlene? No. We have given to the family of Marlene around, with everything, I would say maybe 250,000 or maybe a little more. But for Aaron's paperwork to go to France is not free. We have to pay attorney fees. We have to pay visa fees. We have to pay accommodation fees. We have already paid for his private school for 3 years. So you mean to say, Miss Candice, that 500,000 is intended for all the papers, including all the accommodation, so that this child can go to France, right? No. So the total is 570,000. That includes Aaron's paperwork for France, his schooling in France, the attorney fees, the visa fees, all the document fees, the passport, the visas, everything we had to pay for in Manila, and then on top we paid around 250,000 to Marlene to help her family. Is that amount of money is already came into contract? Yes, it's already gone. The money is gone and paid, O Miss Marilyn, and she knows it. pumasok ka sa isang When I kontrata? came in October, Wala. in the month of October, I gave Marlene 50,000 pesos in October. kontrata niya na Opo. Miss Marilyn, Miss Candice, sinasabi niya na 500,000 almost yung mga Inagastos nagastos. na sa pag-process Oo. ng Are papeles. you aware of that? Alam niyo po ba yan? Hindi. Hindi Yes, kasi she knows. We've already kasi talked about pumunta lang kasi sila dito para sa anak kong babae. Hindi man nila talaga na yung anak ko na pati yung anak ko kukunin nila. Yung lalaki. Para lang yan sa anak kong babae ang pinuntahan nila dito. Nagustuhan nila yung anak ko na lalaki kasi makulit, mabibo, napagmahal daw sa kanila. Kaya gustong-gusto nilang kunin. Kaya ginawa nilang lahat na para lang makuha yan. Okay. Oo. Pero nung una nga, pumayag ka, Oo. kaya lang nagbago lang nung magkasakit yung asawa mo. Yung nga, nagbago yung isip ng asawa ko. Okay. So, Miss Candice, do you have any specific Yeah. reason in mind on why you don't want to give his son back to her? Because you are not the parents of Okay. the child. No. It's not that I don't want to give Aaron back. That's not a problem. Aaron doesn't want to go home. Aaron wants to stay with his sister. And when we first started this journey with Marlene last year, we had a deep conversation that once we start this process, it is very expensive. We want to give Aaron a better life so he can help his family. So, That was the goal, was so that Aaron could come and get an education in France. We will pay all of his everything he needs, and then when he's older, before he's older, we will take him back to visit. But when he's older, he will decide where he wants to live. If he wants to live in France, if he wants to live in Philippines, it's his decision. All his decision. Okay. We had a very serious conversation that Marlene is very sure before we start this process, because we had to spend a lot of time and money for this just to help her family. And she's very sure. Even in October, I asked her, we had a phone call before we spend the money for the school and for the paperwork, that are you sure you want Aaron to go to France? Because we are fixing to spend a lot of money. It's very expensive. And I want to make sure that we don't waste the money and you change your mind. He said, I don't want Aaron. You keep him. Okay. So, Miss Candice, you are also a mother, right? Yes. Yes. So, how do you feel if your son will be far from you? It's a heartbreaking to a mother that your son will no longer be with you for the rest of your life. Well, I will make sure that I'm making the best decision for my son, because my feelings don't matter. His education, his life matters. Because if my son could have a better life, then I want that for my child.
So you're I saying... don't care about my feelings. Right now, I have a son. I have a son who's in another country because it's better for him. And I'm happy for him because his life is better and this is what he wanted. When my son was 15, he decided that he wanted to do something different, and I supported him 100% because my children's happiness is most important for me. Okay. Miss Candice, at this very moment, Aaron don't want to come back to her own mother? No, he does not want. Why? What is the reason? You would have. That's a question for him. I think maybe because when we had this conversation last year and Aaron came to Manila, he stayed with us for 2 weeks. She let Aaron come to us for 2 weeks. He had a large infection on his knee. He had a very bad cough, and he had a rotten teeth all in his mouth. We fixed the infection. We fixed the cough. Then when he went back to tobacco, we sent the money for his mom to go and get his teeth fixed because he is crying in pain and his mom doesn't fix it. So every day when I was in France, Aaron is calling me, and he calls me Nini. He said, Nini, when are you coming to get me? When are you coming? When are you coming? Every day from August to October, that child called me to ask when we were coming. When Okay. we went to get him, he was very happy and ready to leave. Okay. Every time his phone is with his mom, he doesn't even want to talk to his mom. He wants to talk to his dad, but not his mom. He is scared of his mom. Okay. Napakasakit sa isang nanay, katulad mo Nanay Marlene, na yung anak mo ayaw nang umuwi pala. Hindi kasi po, nabibrainwash po nila. Kasi Pero nga, di ba sabi mo nakausap mo? Opo, Tinanong mo kasi yung nga- anak mo. Tinanong mo yung anak mo. Kasi nga, siyempre, sa sitwasyon may, dahil naranasan sa aki ko sa muya, kaya sila, Kumbaga yung karangyaan. Oo, tudo. Okay. Tapos, Eto, Nanay kang Marlene. October, nag-apot sa aki ko na mauli ko ta siya sinampilong da ka iya, nagparaibi. Kunya, sabi ko, baka may kasalan ka. Pakitagalog lang po, Nanay. Yung October na 28, yung anak ko gusto ko sana umuwi dito kasi nga yung sinaktan daw siya niyan. Tapos sabi ko baka may kasalanan ko, hindi ko lang yung pinansin kasi kung ano daw ang gusto niya dapat daw sundin. Tapos ang ginagawa pa sa mga bata ko parang sinusulsulan na hindi man ninyo obligasyon. Sino yung binabanggit mo na sumampal sa anak mo? Siya, Ito, si Candice. na inano daw si How Aaron true, sa likod. how true is it, Candice, that you hit the face of Matthew, right? Si Aaron. Aaron. Yung October, What is it? Last October, is it true that you hit the face of, or slumped the face of Aaron? Sa likod no, yata, it is sa not. likod. No, Aaron did not get hit in the face. Sa likod yun, Absolutely not. inarugda ka yan, nagparebe si Aaron sa Pakitagalog kuya. lang. No, Nasa likod. Marlene told me to hit him in the face. She said I need to slap him when he doesn't listen. And I said I will not Totoo slap yan. him. I did not slap Maski my children. magadan pa I will ako. not slap their children. Nag-apod sa akin kung sa Pakitagalog lang, Nay. Totoo po yan. Kasi tumawag sa akin si Aaron, umiiyak, gusto nang bumalik dito. Nung October. Opo, nung So 28. isang beses lang siya tumawag sa'yo na gusto niya nang umuwi. Oo. Hindi na nasundan. Hindi na, kaya sabi ko, ano ka, baka may kasalan ka, hindi daw. Pero mas maraming beses po yung sinabi ng anak nyo na ayaw niya nang umuwi sa inyo. At talagang gustong-gusto talaga kasi ng anak ko sumama. Kaya nga, kahit masakit sa loob ni Papa niya at saka sa akin, gusto niya talaga kasi nga, nakuha niya yung lahat na So hindi bagay. kaya isa yun sa mga dahilan bakit nagkasakit yung mister mo? Siguro po. Okay. Kasi kung nandun na sila sa Manila mga October, hindi na sumasagot si Aaron sa tawag ni Tawag. Papa niya. Kaya parang nalulungkot siya. Kaya kada uwi, inom lang ng Okay, inom. ito Nanay Marlene, makinig ka. Makakausap natin sa kabilang I have a linya ng... question. Yes, Miss Candice, go ahead. If I slapped Aaron in October, we brought Marlene and Michael came to Manila in November. If she was worried about Aaron, why didn't she take Aaron home with her? Oh. Okay, Talaga? kung worried ka daw kay Bakit Aaron, hindi mo bakit sinama? hindi mo sinama pauwi Pauwi. dito sa Bicol? Kasi nga, sabi ko nga sa bata, baka may kasalanan siya. Kaya hindi ko man kinampiyan. Pero that time po na nandun ka at umuwi ka dito, ang sitwasyon po ng asawa mo talagang meron ng sakit. Wala pa.
wala man yun sakit. Parang yun lang na sige niya lang inom. Dahil ko aram kung yung anak niya nga yung iniisip So, niya. sa madaling sabi, nanay, noong isang taon talaga, gustong-gusto mo at pumapayag ka ng bukal sa loob mo na ipadala sa kanila yung anak Ang mo. bilis nila tinulungan ko pa sila. So, Magawa ng nanay, passport, magawa ano. Sa tingin niyo po, itong pag-uwi or hindi pagsama ng anak niyo, gagaling po yung asawa niyo? Oo, siya ang makabilis ng recover. At saka sabi ko nga sa kanila, kausapin nila sabi ko sa anak kong babae, kausapin mo yung papa mo na kung gusto niya talaga pauwiin si Aaron or hindi. Kasi ako, nagsunod-sunod lang naman ako sa kanya. Kung ayaw niya, di wag. May pagsisisi po ba, nanay, sa Oo. decision mo? I have another Malaki. question when you Sabi think- ko, kung ibalik lang talaga ang pas, mas gusto ko pa na hindi ko sila nakilala. Oo, ang sakit. Okay. Para I sa... have another question. Miss Candice, we will Yes. back to you, ano? So, you have to listen because we will talk about legal matters. Okay. So, So I have one more question. At the end of November, after Marlene and Michael went back to tobacco, we went back to tobacco with Aaron, and they came and picked Aaron up from the hotel and went to get paperwork for us from the DSWD. So they had Aaron in November, and they still brought him back and gave him back to us. Okay. So, you're saying that all the action that you have taken were approved or with permission by the DSWD? Yes, and by Marlene. Marlene was very happy for us to have Aaron until we denied sending more money. The day we say we don't have money to send right now because we have other stuff to pay. Okay. We had Aaron's tuition. We had Mika's dentist appointment. We had to pay these. These were priorities. We Okay, told her we but- can't send money right now. But that situation was last year. But now, Okay. Marlene changed her mind. Okay, listen. Say that again. Please listen, Miss Candice, ano? Okay, makakausap natin sa kabilang linya ng telepono si Attorney Jesus Lapos, ang Chief of Staff ng Ako Bicol Party List, para malaman natin, partner, Ano kung yung sino mga talagang legal- may karapatan. Kasi anak niya ito, siya yung biological mother. Ito naman, pinayagan niya lang na kunin yung bata. Ngayon, ayaw na ngayong ibalik sa kanya. Okay, maintindihan natin. Nasa kabilang linya si Attorney Lapos. Attorney, magandang hapon po. Magandang hapon po and good afternoon. Opo. Sa legal na aspeto po, attorney, may karapatan pa rin po ba itong tunay na nanay na mabawi ang kanyang 9 na taong gulang na anak kahit nakapagbigay na siya ng consent o permiso or SPA na madala sa ibang bansa yung kanyang anak? Meron po, syempre. Pero bago po sa lahat, pwede po bang ma-address ko muna si Candice in Sige the po. language that she can understand? It's very commendable that Candice really genuinely wants what's good for Aaron, no? And it's really unfortunate if these money demands are really true, but it's up for her counsel to prove that and to make their necessary claims. But also there is an allegation that Aaron doesn't want to go back to his parents anymore. But at the end of the day, despite those issues, the real issue here is parental authority. So going back po dun sa kay nanay, yung SPA po kasi na-execute niya, nakita ko rin kanina, revocable po kasi ang SPA anytime. Ayun. Specifically po kasi sa Rules on Agency in the Philippines, special power of attorney is generally revocable at any time by the principal, except po on certain situations which involve it indicated expressly sa SPA that it will be for a certain period and hindi pa nag-lapse yung period, and also if naka-anchor yun sa interest din ng agent, and which also doesn't apply here because it usually applies in commercial dealings. But also looking at the SPA, it doesn't really mention of any guardianship po eh. Yung SPA specifically is just for purposes of securing and representing yung parents by the daughter to secure and collect
the necessary documents for application of passport and visa. So una po yun. And then with respect naman po dun sa DSWD consent seemingly, it is also revocable po. Although nakita ko may contract na, may application na rin of consent yung parents na sinubmit sa DSWD consenting yung anak nila, si Aaron, na minor, 9-year-old, to visit France for vacation for 6 months. And actually, very burdensome pa nga rin po yun dahil nakalagay din doon that the parents will shoulder actually the travel expenses of the minor. So, revocable din po yun. But they have to go through certain process, file a written revocation with the DSWD for it to be revoked. Pero, ang main issue po kasi dito is parental authority Yes, of opo, the attorney. minor. Opo. So with respect to that po kasi, ang parents, ang legal parents po kasi in the Philippines have the parental authority. And the parental authority involves custody and care, living arrangements. They have the right to decide where the child will live. Opo. Education, protection, discipline. So, arguably, seemingly, kahit mas maganda yung buhay na magiging Oo. ni Aaron sa France, hindi pa rin po natatanggal yung parental authority ng legal parents Opo. na mag-decide kung saan nila gustong patirahin, kung kasi minor yung bata. So, ibig 9-year-old. sabihin, attorney, bagamat sinasabi ni Candice na mas magiging maganda yung buhay ng bata doon sa France, hindi nangangahulugan yun na yun na ang pwedeng gamitin na rason para alisan ng karapatan yung tunay niyang magulang dito sa batang ito. Opo. Kasi 9-year-old po yan. Kasi very complicated po to eventually, no? Kasi may lumabas din po kanina na yung minor himself po was saying na ayaw niya na bumalik sa nanay. Opo. Pero Yun po, sunod kahit kong po tanong, attorney. Kung ganun po yung desisyon ng bata na parang ayaw nang bumalik sa nanay, paano yon? Paano ba yon? Pwede pa bang ipilit ng magulang na bawiin talaga yung anak niya sa pangangalaga ng iba? Pwede po kasi yung lalo na yung minor po at this young age, yung 9-year-old, pwede po siguro kung medyo teens na, no? Pero yung mga 9-year-old po kasi subject to a lot of emotional and parang ano pa yan parang persuasion. So, in the eyes of the law, talagang parents yung binibigyan ng right to decide for their children. Now, kung yung desire po ng bata na hindi na bumalik sa parents is anchored on certain legal or actionable acts against the parents, like for example, in cases of abuse po, kung na-abuse siya, kung feeling niya ganun, kung bakit ayaw niya na bumalik sa parents niya, pwede naman pong mag-seek siya ng help from DSWD and secure a court order na magbibigay ng alternative custody arrangement. Ngayon, magbibigay po yung korte ng legal guardian dun sa bata, mag-a-appoint sila. So, pero yung desire po, generally ng bata, lalo na kapag 9-year-old lang, hindi po siya masyadong binibigyan ng weight kasi actually, meron nga po mga bata naglalayas, di ba? So kung if ever mga ganun talaga yung mga gusto natin pagbibigyan na lang bigla, hindi po yun yung binibigyan ng weight sa mata ng batas Opo. natin. Kasi parental authority pa rin talaga yung ginagawang basis kung ano, kasi may presumption po na yung parents have the welfare and the custody and care at their minds of the parents. So Opo. yun po talaga yung nakikita ko dito na kahit ayaw ng bata, parental authority pa rin Ang mananaig. mag-cooperate dito. Attorney Jesus, magandang hapon po. Yes, good afternoon po. Opo. Magandang hapon. Attorney, nababanggit niyo po, tama, meron pong silang mga pinirmahan, meron po silang mga kasulatan na pumapayag po itong nanay na maidala po itong anak doon sa France. Pero ngayon po, dahil nagbago na ito, meaning po to say, eto pong mga pinirmahan nila ay revocable. So, maaari pong mapawalang visa. Opo, wala na po revocable po yan anytime. Except nga po dun sa mga situations na sinabi ko kanina, if it involves interest on the part of the agent, pero usually di naman nag-a-apply po yun dito kasi usually sa mga sale of property po yan and other commercial dealings.
or kapag nilagyan mismo specifically and expressly doon sa SPA na irrevocable siya or for a certain period and then hindi pa po naglalapse yun. Opo. Attorney, dito po tayo sa worst comes to if things Scenario. comes to worst, dito po tayo sa mga scenario na pwedeng takot or ikahandal po ni nanay. Hindi po kaya may baliktad itong si nanay sakaling ilaban po ng anak niyang babae, ito pong girlfriend ng foreigner. Ito pong pagbawi ng nanay dito po sa bunso. Ay, hindi po kasi unang-una, kung ang basis lang niya is yung SPA, like katulad nga po na nasabi ko, it's revocable. And nowhere in the SPA actually mentions na gina-appoint siya as legal guardian of the So, walang minor. Ang nakapangalan. nakalagay lang po doon sa SPA is magiging representative siya of the legal parents for purposes of securing yung documents po, yung passport and yung Schengen visa. So sa pagproseso For lamang. for Apo. the vacation. So, Opo, yun sa lang. mga oras at puntong ito, attorney, si nanay pa rin po yung may malakas at may karapatan doon po sa kanyang anak. Opo, si nanay pa rin po at saka si tatay, yung legal parents Opo. po. Okay. Halimbawa, attorney, ngayong pong araw ay nagdesisyon po si nanay na pumunta po ng Maynila para po kunin itong anak. Maari po ba ito, attorney, mangyari? Pwede po siyang pumunta pwede po siyang lumapit sa DSWD Taguig kasi doon po naka-situate ngayon yung bata, located. So pwede po siyang, since we're dealing with a minor po, they can go to DSWD Taguig where the child is located and then seek for assistance, legal assistance po. And then file for petition for habeas corpus with the Regional Trial Court in Taguig na rin also. And yung habeas corpus po is a legal action that will order yung si Candice and her spouse who are holding the child to bring the child before the court to determine if the detention is lawful. So sila na po yung magde-decide ng mga arguments and counter-arguments ng both parties kung bakit hindi binibigay nila Candice yung kustudiya ng bata dun sa legal parents. Ayun, Okay. so kailangan na pala ito ng korte, partner. Oo. At siguro bago natin bitawan si Attorney Lapus, partner, nakikinig pa rin ngayon, Attorney, si Candice, ano? Ano po yung maibibigay niyong payo dito naman kay Candice, Attorney? Please go ahead. Nakikinig po siya sa inyo ngayon. Yeah, sure. Good afternoon, Candice. I mean, first and foremost, your acts are commendable in terms of genuinely helping the family of the kid and for taking good care of Aaron, But at the end of the day, parental authority here in the Philippines take precedence. And you mentioned a while ago regarding money demands, which is unfortunate if proven true. But this, if you have money claims with Candice, it's not really conditioned upon the return of the child. Parental authority and your money demands can independently push through, but the parental authority and the issue of the custody of the child should be with the legal parents. Okay, I guess Miss Candice have a reaction to what you Or have question? said. Yes. First of all, there was a miscommunication. You said that Mika does not have guardianship. Mika does have guardianship. Pardon, Miss Candice? Guardianship. Yeah, you said I heard someone say that Mika does not have guardianship of Aaron. Yes, Mika has full guardianship of Aaron. So you're saying that you have a guardianship form or documents? Yes, Mika has guardianship of Aaron. Okay, attorney, ang binabanggit po ni Candice ay meron daw pong guardianship itong si Aaron sa pangalan po ni Mika, Yung Mika, yung anak mo. yung kapatid. Okay. Okay. So, what about that, attorney? Ang court order na binigay dun sa daughter na maging legal guardian na of Aaron. Totoo po ba ito, nanay, na meron pong guardianship itong anak po ninyo patungkol po kay Aaron? Wala naman akong pinirmahan.
Wala. Ang pinapirma niya lang sa akin yung galing sa Tagig na galing Tagig na yung hali sa attorney na para gagamitin sana doon sa sa DSWD Manila. Ngayon hindi man natuloy kasi nga walang ID si Aaron. Kaya dito na lang inasikaso namin sa Okay, malalaman natin yan, pag meron talagang na i-present itong... Okay. Pero attorney, kung meron po talagang guardianship, kasi nabanggit naman lang nito ni Miss Candice, kung meron pong Ipakita guardianship, nila. ito pong si Mika patungkol po sa kapatid niya, ito po ba ay makakaapekto sa guardianship po ng nanay? Hindi, katulad nga po ng nabanggit ko kanina, yung alternative custody arrangements po usually issued by the court yan. So if yung guardianship po na sinasabi is kung if I'm not mistaken po based on the SPA lang, ang nakikita ko po kasi doon is guardianship or representative lang yung ate for purposes of securing the documents. Pero hindi po yan yung forever na Okay. legal Ayun. guardian na siya. Opo. Legal guardian na siya as replacement. sa pagkakaunawa ko kasi attorney, parang sa paniniwala nila Candice, dahil may hawak silang papel, okay na lahat 'yon. Oo, at wala Oo. nang karapatan itong sinanay. Okay, malinaw po yan, attorney, may Ah. karapatan pa rin talaga itong sinanay na mabawi ang kanyang Klarado. anak anumang oras. Klarado. Maraming Not salamat unless po. Not unless po na, yun nga po, meron talagang hawak na dokumento sila, Candice, na inisyu ng korte na tinatanggal na ang kustodiya ng bata sa mga magulang at pinapasa na at inappoint na yung ate as a legal guardian. Iba pong usapan yun. Opo. Pero kung yung SPA lang po yung pinag-uusapan, wala po yun, parental authority pa rin yung mananay. Okay, so dapat clearly stated po doon sa mga dokumento. Hindi, kung desisyon yun ng korte, ibang kaso yun. Opo. Pero kung SPA, revocable nga partner. Opo. Okay? Malinaw po yan, attorney. Maraming salamat po, attorney, para po sa mga kalinawan po na ipinaliwanag nyo po ngayon, at rest assured po na babalik kami, attorney, sa inyo po if in case meron pa po kami mga katanungan para po sa kalinawan nito pong inilapit na reklamo. Salamat din po anytime and good afternoon sa lahat. Okay, Attorney mabuhay. Jesus Lapus, maraming salamat. Samantala, para sa pag-aksyon sa kabilang linya naman, ang social worker ng CSWD Tabaco City, si Ma'am Maria Salome Villanueva. Ma'am, magandang hapon po. Good afternoon po. Opo. Ma'am, ito bang problemang ito ni Nanay Marlene Beren ay nakarating na po dyan sa inyong tanggapan? May report na ho ba? Actually po, kung siyang pumunta sa office ni last year pa po yan, na case niya. So, tinanong ko siya yung from the very start kung paano napunta ang anak niya doon sa foreigner. Opo. So, sinabi niya sa akin na inalaw niya sumama sa ate, which is my boyfriend na foreigner. So, nalaman ko din na may mga dokumento na siya, may inisyu ng DSWD na certificate to travel abroad, yung minor traveling abroad, may clearance siya. Mhm. So, once na nag-issue ang DSWD, may consent siya, yung parent. Opo. And may pinakita din siya sa akin na parang conversation. Kasi right after daw na in-issue yung clearance, sabi ng taga-DSWD naman, regional office, bumalik yung nanay para i-cancel. Parang nagpalit siya, nag-change ng desisyon na kunin niya na lang yung anak niya. Pero ang alam ko po, prior nang mag-secure siya ng clearance, medyo matagal na yung anak niya doon sa ate. Okay. So, yung pinakita niya sa aking conversation nila with the foreigner, babae yata po yun. Opo. Okay. Na, Ma'am, ganito. pinapabalik sa kanya yung mga expenses na na-incur doon sa anak na lalaki, pinapabayad sa kanya. Okay. So, ang sabi niya, kailangan mabalik kasi kung hindi ako nagkakamali, may sakit yata yung asawa yan, yung ama ng anak niya. Okay. So, ang sabi ko naman sa kanya, kasi sabi niya nasa Taguig, isang hotel, and alam ko pinag-block na yata siya ng anak niyang babae, yung ate. Opo. So sabi ko, makipag-coordinate ka sa DSWD Central Office, kung pwede sa NBI, para makapenetrate ka doon sa location. Opo. So, yun ang in-advise. Okay. Anong sinabi ko din, kung may schedule na yung schedule, yung sa immigration din, yun ang sinabi ng DSWD Regional Office, na kung talagang naka-escape na nga ng flight, makipagtulungan siya sa immigration para ma-hold yung bata.
Opo. So, wala, hindi na siya bumalik. Hindi na Okay. po siya bumalik. Pero- And lately lang, bumalik siya ngayon lang, na Opo. Okay. the other month. Okay. Ma'am, Kasi so, sinabi ko kasi, tagig siya. okay. So ngayon, So, ma'am, nagkataon, sige. Opo. So ngayon, kung kayo mismo ang tatanungin, ayon sa personal nyong pananaw at sa inyo pong paniniwala, batay na rin sa mga pinatutupad nyong mga patakaran at regulasyon dyan sa CSWD. So kung kayong tatanungin, si nanay pa rin, gaya ng na-interview namin si Atty. Lapos, si nanay pa rin ang may karapatan doon sa anak niya. Oo naman. O, yun. Oo naman kasi hanggang ngayon, minor yung anak niya. Saka wala naman siyang So wala pwedeng naman bawiin, natin pwedeng na- bawiin ni nanay yung anak niya. Opo, pwedeng bawiin yun. Opo. Kaya lang sabi ko, kung nagkataon na nandito yung anak niya sa Tabaco, pwede namin i-rescue. So Marami ngayon, akong cases na ganun. so, Oo. dahil Kaso nasa nga, Taguig, nasa Opo. Taguig, so Sige. dapat, ma'am, lumapit sa doon sa DSWD Taguig. Yes po. Ayun. Opo. Ma'am Maria Salomon, ano nababanggit niyo po na anytime pwede po itong mabawi. So, pwede niyo po ba, ma'am, na i-coordinate po ito sa CSWD o ng Taguig? Pwede ko siya gawa ng referral. Ayun. Pwede gawa ng referral namin sa SW Taguig. Kasi yung details ng problema, para may ko din doon sa CSW Taguig. Ayun. Very good si ma'am. Opo. Ma'am, sasama po Handang ang aming tumulong. team para po ay matulungan po itong sinanay na makuha po yung kustodiya ng kanyang anak doon po sa Taguig. Ano, nanay? Ay, ma'am. Hello, ma'am. Nasa Apo. kasi ako sa sakyan. Hindi Apo. po klaro ang So, Sorry, mama. Nasa travel po ako. Nasa sakyan po ako. nasa travel. Oo. Okay. So ma'am, sasamahan na lang ng aming team para makakuha po ng endorsement at referral itong si Mrs. dyan sa inyo para doon sa CSWD or DSWD sa Taguig. Ano po? Yes po. Kaya lang, gusto ko rin malaman, ano ba yung hotel? Ayun. Yung gusto ko yung Dapat may detalye. Kung saan sa Taguig, anong hotel, yung pangalan ng anak niya, sinong kasama niya, yung specific na detail. Kasi ang last niyang punta sa amin last year. Opo. Kasi nabasa Ayan ko nyo, nga ma'am. yung conversation. Oo. Opo, nung bumalik February- ulit siya ngayon, I was thinking, okay na Nag-usap kasi kayo? ilang Okay. Oo. 1 year na siya. Ma'am, February So, daw sige, po. wala nang problema. Ma'am Maria Salome, this February daw lang po. Last February daw po, pumunta po siya dyan sa inyo pong tanggapan. Last year siya nagpunta. Then ngayon naman pumunta uli siya. So sabi ko, akala ko lang ng problema kasi Okay, hindi na okay. siya bumalik. So, di bali ma'am, di bali, kung last year man yan or this year, ang importante, sasamahan ng ating Ayun. team na makapunta doon sa office ni ma'am, makakuha ng referral at alamin natin yung detalye para maibigay naman kay ma'am para kumpleto yung detalye. Opo. Maraming salamat po ma'am. Mabuhay kayo. Okay, no problem. Okay. Opo. Ibibigay na lang namin, ma'am, yung mga detalye pagkatapos po ng aming programa. Kasi partner, ako sa tingin ko, medyo yung paniniwala naman nitong sila Candice, dahil may hawak sila nung mga Akala papel nila, partner, okay na yun. Okay na yun. Pero Opo. sinasabi nga ni attorney, lahat ng mga yan, kung SPA yan, revocable yan. Opo. Maliban na lang kung yan ay desisyon ng korte, may pagbabago at korte pa rin naman ang magdidesisyon. At sa paniniwala, partner ni Miss Candy, syempre kultura So, doon ang sa tanong kanilang ko- bansa, partner, na once kaya na nilang ano yung mga bata, basta provided with all their needs, Okay na yun. Pero dito sa atin, So- partner, because tayo ay mga family-oriented. Tanong ko na lang sa iyo, Nanay Marlene, handa ka ba talagang bawiin, ipaglaban kahit anong mangyari yung anak mo? O yung mikropono, Nanay? Opo. So gagawin mo lahat? Opo. Hindi ka napapayag na madala Hindi yun sa na. France? Kasi kung Kahit hindi magkaroon ng magandang kinabukasan? Opo, kontento na po kami kasi kung yun lang inisip ko, dapat yung offer niya ng Abril na continue yung padala ng pera. Inukiyan ko Okay. kita. Ano po yung natutunan nyo, nanay, sa naging desisyon nyo po na ganito? Yung mahirap na basta-basta lang magdesisyon sa tiwala, yung tiwala. So nagbago yung isip. Opo. So yan partner, minsan ito yung desisyon mo ngayon pero lately ito na yung magiging. Tingnan mo, partner, Okay. ikaw yung legal na or lehitimong nanay, ngayon pasok Ikaw ka na sa yung korte, naghahabol. partner, parang kunin yung legalidad sa anak mo. Bago partner. bago natin bitiwan itong istoryang ito partner, may mensahe ka din ba kay Candice? Opo, Miss Candice, are you still there? Yes, I'm here. Okay, thank you for giving your time to us, Miss Candice. Rest assured that whatever happens or whatever the decision of the parent and the court, please bear with us because our objective is only to help both parties, especially. Yes. I just wanted to clarify something. We do have the paperwork from Lynn where she signed
that she was responsible for all of the finance for Aaron to go to France. So at this point, I think it will be better for us to just file the documents for her to pay us back, and we will support Mika in taking custody of Aaron in the court, since that's her brother, and that Mylene and Michael can't care for Aaron because they have no income. So I think it's best that we just file a lawsuit to take our money back, and then we support Mika in taking custody of Aaron. Okay. Because at the end of the day, we only want what's best for Aaron. That was our only goal from the beginning when she asked us to take Aaron. And we do have all the recorded conversations, the documents. We made sure that our side was covered. So, Okay. and we also have the paper that she signed at the DSWD saying she's responsible for all of the financial cost of Aaron to go to France. And then like I said, I think it would be best if we ask for all of our money back because she wasted our time and money. Okay. And then we'll support Mika in taking custody of Aaron, because Mika and Kobe can better care for Aaron than Mylene. Because Okay. Mylene doesn't have a job, Michael doesn't have a job, he's disabled, unable to work. There's no income in the house, and for the last 7 months. Okay, Miss Candice, wait, Miss Candice, we will just want to clarify that the concern here is the legalities or the rights of the parent to their child. So whatever your concern is, we will be taking care of that concern. We will make sure that the minor will back to her mother or her parents or his parents. And your concern, as you have said, you are ready to go to court, right? Okay. Well, the most important thing is we're ready to go to court to protect Aaron, because we know what happened to him, and we have proof of what happened to him in tobacco. I'm not going to say that because that's personal, but we have proof of what happened to Aaron, and we're going to let the court and the social workers handle it. Okay. Thank you very much, Miss Candice. Anyway, Miss Candice, your Okay. objective is good, but again, the decision of the parents is final and Okay. irrevocable. Thank you very much, Miss Candice. Alam mo, partner, ang napansin ko lang, ang ini-insist ni Candice ay yung maganda nilang Yung hangarin para sa magandang bata. buhay ng Nakakalimutan bata. lang nila na talagang ang may karapatan Yeah. yung mga magulang. Nakalimutan nila na dapat hindi nila Alright. magkait sa Opo, Tama, ay, tama. yan din po sana, nanay, ang wag nyo din pong kakalimutan sa susunod. Ano, Okay. nanay? Ayan mo, nanay. At alalayan, sasamahan ka ng aming Opo. team. At itong si partner, sasamahan ka sa pag-i-Ingles para tuluyan mong mabawi yung anak mo. Samantala, sa pagbabalik ng Ako Bicol Tabang, Nosebleed, ora partner. mismo. Ay, nabigla ako Kami po rin pala Ikaw, partner, ito. ear nose na. Isang lalaki sa Ginubatan, Albay, hirap sa kalagayan simula ng tubuan nito ng hindi malamang bukol. Ang buong kwento abangan. Kaya wag kayong bibitaw mga ka-aksyon dahil magbabalik pa ang tabang. Ora Ora mismo. mismo. Naghahanap ka ba ng trabaho? Marunong ka bang mag-shoot ng video? Mag-edit? Magaling ka ba sa social media? Willing ka bang matuto? Graduate ng journalism o may alam na sa media? Apply na dahil naghahanap kami ng videographers para sa Camarines Norte, Sorsogon, Camarines Sur, Catanduanes at Masbate. Ipadala ang inyong resume sa actioncallcenter@gmail.com at maging pinakabagong miyembro ng aming team. Tara na! Apply na! Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arag po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong.
ay nagpapasalamat po ako sa pagtaon ng tabang hali sa ako Bicol Party List. Salamat kong dakula sa duwang congressman. Tayo nakakatabang sa muya sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ng pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilinwan habang kami nabubuhay. Dakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Nagbabalik mga ka-aksyon ng Ako Bicol tabang ora mismo. Akala ko, partner, itutuloy-tuloy mo na yung pag-i-English. Ikaw daw, partner. Naubos na yung isang kalating sako ko, partner. Kasama natin ngayon si Maria Cristina Conde Sonas. Kanyang hinaing ay ang pinagdadaan ng karamdaman ngayon ng kanyang kinakasama na si Rudy Correnjo. Magandang hapon po, Nanay Cristina. Magandang hapon din po. Opo. Kasama niyo din po si Tatay. Kumusta po ngayon itong si Tatay Rudy? Ayan po, yung kanya pong nararamdaman po, ma'am, yung lagi pong kumikirot po yung bukol niya. Bukol saan po, Nanay? Nasa kanyang puwetan po na sa may kabilang pigi po. Meron po siyang bukol dyan. Opo. Kumikirot po ito. Opo. Mga gaano kadalas po yung pagkirot nito, Nanay? Lalo na po kapag yung malamig, ma'am. Tapos po, kapag halimbawa po yung nahiga po siya, tapos hindi makaupo po ng maayos po. Opo. Kailan niya po ito na naramdaman? Matagal na po yan, ma'am. Bali, taon na rin po. Oo. Napatingnan niya po ba yan sa doktor? Napatingnan na po. Tapos po, ang sabi po, pwede naman daw po operahin. Yun po ang sabi po sa kanya. So, may mga iniinom na po siyang gamot? May ininom na po siya. Tapos pag yung isa po na pinainom din po sa kanya, kung hindi pa operahin po daw, may pinainom din po. So, kailangan talagang maoperahan yun po ang advice ng doktor? Opo. Oo. So, anong hanap buhay niyo po ngayon? Bali ako po, ma'am, kapapasok ko pa lang po, po ako sa job order po ako sa munisipyo. Siya po, nakakapagtrabaho pa ba? Hindi naman po, dahil po yung kirot po niya sa puwetan, hindi po Hindi na siya nakakapaghanap buhay? Bali po, nakakapag po siya, kaya lang po. Wife naman po. Hindi na po tuloy-tuloy. Nakakapagsalita pala itong si Tatay. Opo. So, pwede si Tatay, tanungin ko din po si Tatay. Tatay, bago ka po nagkaroon ng karamdaman ng ganyan, ano po yung dati niyong trabaho, Tay? Construction po. Sa construction, opo. So ngayon, hindi na? Ganun pa rin po, pero hindi na po tuloy-tuloy. Kasi nga po, pag nagbubuhat po ako ng mabigat, sumasakit po. So, piling-pili po yung trabaho niyo sa construction, hindi na po kayo pwede magbuhat ng mabigat. Opo. Ano na lang po yung nagagawa nyo? Kukuhan po. Pag minsan po, kasi mason po ako eh. Okay. Nagtitinda na lang po. Sige, balik. So, Nanay, kayo ay lumapit ngayon dito sa programa. Ano po ang pinakapangunahing pangangailangan na gusto po ninyong matugunan ng Ako Bicol Party List?
ano po, yung mapagamot po siya, sir. Kasi po, kulang din po yung aming kinikita po. Dahil po sa So gusto nyo mapaoperahan? Opo. Opo. So gaano kahirap, nanay, na dati yung asawa niyo po masigla, nakakapaghanap buhay. Gaano kahirap, nanay, ito? Bali po, noong araw po, natutulungan po talaga niya ako, na anuhan niya po ng yung sa aking 2 anak, nabibigyan po. Pero ngayon po, kulang po talaga, ma'am. Kaya hindi ko rin po siya May pagamot? pagamot po ng ano. Okay. Opo. So, para sa pagpapagamot, Opo, partner. yung kailangan nyo po para sa pagpapagamot. Makinig po kayo, nanay, nasa kabilang linya po ng telepono. Wala. Si Ma'am LB. Okay. Okay, sige, Pero nanay, matanong ko, 2 po yung anak ninyo. Ito pong bang 2 ay nag-aaral pa? Bali yung isa po, bali ang anak ko po ay may asawa na, pero ano rin po, may mga problema rin po Anak niyo po yun. itong 2, yung mga sinasabi mong anak? Opo, anak ko po, pero Hindi, sir anak po, niya hindi? Hindi, ma'am po. Opo, pero Kayong 2, may anak kayo? wala po. Bali, nung okay po siya, natatabangan po niya po yung mga akas wala po. kayong Opo. problema dito kay tatay. Wala dahil po. talagang kahit hindi niya sariling anak, talagang all-out support po Sinong siya. mas matanda sa inyo? Ako po. Ilang taong ka na? 48 na po. 39 po. 39. So ngayon may bukol ka, tay. Kumusta ang love life nyo, nay? Kumusta? Ano naman po, Buhay na buhay pa naman. okay Hindi naman po nakaka-apekto ako. siguro, partner, nasa likod man. Bakit Oo. gusto mo sabihin, ang nakaka-apekto lang pa Hindi rin kasi kung nasa harap? ang sakit noon, syempre hindi niya naman partner, 'di ba, tay? O natuwa si tay. O. 'Di ba, tay? Kumusta naman? Buti na lang, nay, hindi ka nabuntisan ni tay. Hindi ko nga po alam, sir, kasi yun nga po, isa pa po yun siguro sa pagsama po namin na hindi rin po ata ako nagkaroon ng anak sa kanya. Dahil po, yung bukol na sa hindi ko po alam kung isa rin po ang depresya po noon. Opo. Pero hindi man po yun naka-apekto sa pagmamahal nyo kay tatay. Hindi po. Para sa akin, hindi po. Ito, partner, si Ma'am LB. Eto, dahil dyan sa problema nyong inilapit, ora mismo pong tutugunan ang inyong pong pangangailangan. Makakausap natin sa linya ng telepono si Miss LB Sedeño, ang coordinator ng Ako Bicol Party List. Magandang hapon. Good afternoon, Miss LB. Miss LB, good afternoon. Oh, Miss LB, good afternoon. Balik mo nga yan doon kay Ian. Ayan. So, balikan ko ito si nanay. Tatay, kumusta po yung pagmamahal nyo ng 2? Kasi sabi ni nanay, kahit daw meron kayong bukol dyan at hindi kayo nagkaanak, mahal na mahal kayo po ni nanay. Okay naman po, ma'am. Wala naman po naging problema. Mahal nyo din po itong si nanay. Opo. Ayun, si nanay naiiyak na ikaw, sir. Parang ano ka lang, Ayan. Okay. Wag na po kayong mag-alala, nanay, kasi hindi lang natin makakausap on air, pero nakausap na ng ating staff dyan si Ma'am LB. Wag kayong mag-alala. Ang importante, si tay ay madala dyan sa BRHMC. At kung ano man yung pagdadaanan na proseso, kung kailangang operahan dyan, ay sasagutin po yan ng Ako Bicol. Opo. Salamat po. Opo. Nanay, kung ano po yung operasyon, kailangan ni tatay, gamot, basta nasa loob po ng BRHMC, ay sagot po yan ng Ako Bicol Party List. At Maraming salamat po. Papacheck up muna doon sa doktor para malaman kung kailangan talaga. Syempre, kung kinakailangan. Check up muna, nanay. Opo. Lahat Okay. naman po ng proseso ay dumadaan at nagsisimula sa check up. Sagot po yan. Ano po, nanay? Po, salamat po sa inyo. At syempre, nanay, bukod po dyan, eto din, tanggapin nyo din po itong financial assistance mula po sa aming programa. At dahil hindi ka nakapag-construction ngayon, may padala pang food packs ang programang ito para sa inyo, nanay. Ayan, para pag-uwi, may lulutuin. Ha? Ano po masasabi nyo, nanay? Maraming salamat po sa inyo dito po sa Ako Bicol, tabang po, ora mismo. Lalo na po kay sir, po sa inyo po. Maraming salamat po sa Nabawasan po ba staff yung po. isipin nyo din, nanay? Lalo na po kay Sir Saldico. Opo, si sir po. Maugma po ako nga na, ma'am. Opo. Bakit nyo tinititigan kami, ma'am? Ano po yung nakikita? Gwapo po ba itong partner ko? Hindi, ma'am po. Ay, Pogi, ma'am po, ma'am. Kaya lang po. ano, Wala medyo... po sa sobrang saya kumansa na po, Kung naman po, ma'am. kaya lang parang may diferensya. Hindi po.
Masaya po ako, Pero itong ma'am. partner ko, nanay, maganda. Opo. Oh, Oh, yan, partner. Ayos na yung partner. Okay na yun. Opo. Solve na. Nanay, salamat po. Kukunin sana namin. Sige, nanay, sa inyo na po yan. Maganda pala. Salamat po. Pero ikaw, partner, okay man po. Okay lang, pero hindi masyado. Nanay, maraming salamat po sa pagtitiwala po Okay. sa Bicol Party List. Tatay, hiling po namin ang inyo pong kagalingan. Okay. Maraming salamat po. Muli, partner, para sa ating mga kababayan dyan sa Caloocan City, bukas po ang Action Co Center ng Ako Bicol Party List sa Barangay 175, Multipurpose Hall, Caloocan City tuwing Miyerkules para sagutin ang inyong mga medikal at legal na pangangailangan. Mula alas 10 ng umaga hanggang alas 12 yan ng tanghali. Mga kaaksyon, kaya kung ikaw ay may mga hinaing, maaari na kayong dumulog sa ating tanggapan. Again, every Wednesday lang po yan, mga kaaksyon. Sa mga may problemang legal at medikal na nais humingi ng tulong sa ating programa, maaari po kayong magsadya sa aming tanggapan sa ground floor ng Embarcadero de Legazpi, Victory Village, Legazpo City. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Sabado alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Sa mga nasa Metro Manila naman po at kalapit na lugar, maaari po kayong humingi ng tulong sa Action Co Center sa North Wing ng Batasang Pambansa. Magpunta lamang po kayo tuwing araw ng Lunes alas 8 ng umaga hanggang alauna ng hapon. At para sa mga kababayan naman natin, partner, dyan sa Camarines Sur, magpunta lang kayo dyan sa Zona 2, Tagum Tungguwa, Camarines Sur. Sa mga taga Camarines Norte, dyan naman sa Kapitolyo ng Camarines Norte. At syempre, lahat po ng mga problema, mga kaaksyon, ay amin po yung inaaksyonan. Lahat po ng reklamo ay amin pong tinutulungan at inaaksyonan. Maaari din po kayo magpadala ng inyong mensahe sa aming official Facebook page na Ako Bicol, Tabang Ora mismo. Kahit anong reklamo po ay aming tinatanggap. Huwag niyo rin pong kalimutan na i-follow ang aming mga official social media accounts, sa aming Facebook account, YouTube at TikTok account, Ako Bicol, Tabang Ora mismo. Hanggang bukas, mga kaaksyon, sama-sama nating aksyonan ang mga problemang medikal at legal. Ako po, si Remy Araneta Mindones. Ito po ang programang may paninindigan at patuloy na tutugon sa inyong pangangailangan. Ako po si Mr. Siram Joshua Martinez. Maraming salamat. God bless Bicolandia. Mabuhay. Magandang hapon at salamat. Ito ang Tabang Ora mismo. Action ko sa mga nangangailangan. Action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Action ko patuloy na magsisilbi. Action ko sa mga nangangailangan. Action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Action ko patuloy na magsisilbi.